How to start this video. This is your boy MTBN. Hello guys, this is your boy MTBN up for another video, and today's video okay guys, I don't know how to start this video even. I don't even know how to start this video. Okay, how to start. Shut up. Okay, I just wanna say that sobrang saya ko dahil I'm gonna be back on the YouTube gaming, everyone, and also everything in sinabing tumigil ka dyan eh. Okay. I'm just gonna be back on YouTubing, and ito kasi mahirap na part sa pag-YouTube eh. You don't know kung saan to pupunta and how to point out the things na pwede kang pwede kang magsimula, or how to do the contents, or anong content yung gagawin mo, which is napaka-boring kong tao na yon dahil tumatanda na ako. And I am so busy of my life. Sobrang busy na kahit na tipong wala na din akong time sa life ko. Ano pa ba? I've also done great things. Yung hindi ko talaga alam kung ano yung sasabihin ko dito sa video na to. Gusto ko lang ipaalam kasi na I'll be doing YouTube again, which is technically one of the things naman talaga na gusto kong gawin sa buhay ko. And then sinabi ko naman talaga sa mga past videos ko na hindi ako titigil na gawin tong hobby kong ito. Ngayon, dito lang kasi ako may mga times na nagiging nakakalimutan ko yung problema ko, aside from the fact na nakakasama ko yung pinakamamahal ko, or aside from the fact na may girlfriend akong kasama sometimes na nakakawala talaga. Totoo naman talaga yung sinasabi nila na nakakawala yung pag-ibig ng kahit anong mga problema sa buhay, right? So, and also binabalita ko din sa inyo na I am now a teacher sa isang pribadong paaralan malapit lang sa amin, and I will not mention the school na lang. At karamihan naman sa mga nanonood ng mga vlogs ko siguro ay yung mga estudyante ko dyan, so binabati ko kayong lahat dyan na nanonood ng video na to. And ayun, madami din akong problema this past few weeks dahil I am so burned out at madaming mga plano na hindi talaga matutuloy. Like for example, gusto ko sana talagang mag-take ng board exam dahil nagre-review na ako sa isang review center na
honestly, alam ko talaga na they did their best na maging na ano bang tawag dun, na maging isang review center na kinakailangan hindi ko maano yung point ko naguguluhan ako. Okay, ibig kong sabihin, I know that the review center that na pinasok ko at pinag-enrollan ko ay guaranteed na ibinibigay ang best nila to make us pasa the board exam. Kaso nga lang, there are some of the circumstances kasi talaga sa buhay natin na dumadating na doesn't goes in your will, kumbaga, or doesn't went on your plan, or doesn't go to your plan. Parang ganun. So, dahil nga dun, hindi ako makakatake ng board exam ngayong September. Buhay natin na hindi talaga nag-go sa plan natin. So, that's why hindi po ako nakakatake ng exam dahil hindi pa po makukuha yung mga papeles na kinakailangan para makapag-register doon sa board exam sa PRC. And then, okay lang naman, hindi naman din ako nagmamadali. Like, hindi ako nagmamadali na kunin or gawin yung anything na, or hindi ako nagmamadali na dapat makapasa talaga sa board exam or kung ano ba. Basta yung sa akin lang, yung para sa akin ay everything happens for a reason, and si Lord lang talaga makakapagsabi kung kailan at kung ano yung perfect timing sa bawat mangyayari sa buhay at sa buhay ko. That's it. Kaya naman, I'd like to thank everyone na nagstay dito sa channel ko kahit hindi talaga ako big fan na YouTuber and anything, but I just wanna say thank you and everyone and every little consolation or any words of goodness and ano pa ba na binibigay ninyo or sinasabi ninyo sa akin na bakit ako tumigil sa YouTube, and then saan na ba ako, bakit hindi na ba ako nag-upload ng mga anything sa YouTube. But I am really happy na meron pala talaga ding mga tao na naghihintay na mag-upload ako ng anything, kahit naman talaga masasabi natin na wala naman talagang kwenta kapag nanonood ka sa akin hindi ko nga din alam kung meron pa bang tao na nakaabot dito sa part ng video na to. And I am blessed to say that good things talaga will happen if you just believe, and if you just don't force yourself to create things nasa sa pansariling kagustuhan mo. And that would be it. So, thank you sa panunood ng video na ito, and I hope I've give some advices to everyone na nahihirapan din sa point of life nila ng adulthood. This one is gotta be a video about the adulthood stage ko na. Kasi sobrang iba talaga siya, like sa before or now. Meron talagang mga circumstances na nagbabago na talaga ang isang tao, and then you have to accept it because hindi natin alam yung mga pinagdaanan din nila, at we cannot judge everyone dahil iba-iba po tayo ng mga pinagdadaanan at iba-iba din po yung mga takbo ng isip natin. Kaya naman po, pasensya na po talaga din sa ibang mga tao na kung saan nagsasabi na medyo baka daw nag-iba na or anything na kahit na ano. So pasensya po sa inyo, at kung hindi na po ko makaka-catch up sa mga anything na mga happenings dahil po yun sa sobrang busy po ako. Gusto ko po talagang mag-catch up sa anything, kahit nga po mga music po dito na mga kahit anong music sa ano, hindi ko na nga po talaga kayang
hindi na ako nakakapanood nga ng mga YouTube eh. Nanonood na lang ako ng YouTube kung si Shane Dawson yung upload. So, diba? Parang point na ng life natin na kahit anong gusto pa talaga natin na mag-enjoy, eh, meron talagang mga point sa life natin na mas nagfo-focus muna tayo dun sa mga importanteng mga pangyayari or mga important purposes mo dito sa diba? Mahirap magiging So maybe soon enough talaga makakapag-focus ako dito sa paggagawa ng mga videos. And that was it. That was it na talaga. Goodbye na kasi 11 minutes na to. Hindi ko na alam kung may manunood pa ba dito. Okay. Goodbye everyone. Hindi ko na alam kung... okay. That was it. This is Boy MNTVN signing up for this video. If you like this video, click thumbs up and tweet me at ZboyMNTVN if meron po kayong mga masasuggest na mga magiging contents ko. And pasensya din po kung maingay kasi nasa labas ako nag-film para mas maganda naman po yung mga vibes natin dyan. And that was it. You like that shit? Don't like that track.